Ayan mga ka-loveliers, bali, Tatlo bali yung isa na. yan si Lily Baro, bali, binibigay niya yung, binibigay niya yung, ano nang ano, Yung isa binigyan mo ng 200. pinabigay ng sponsor. Ayan si Lily Baro, ayan din si Jun Graho. So, ayan si Nani. Pamasahe papunta dito, 200 yung sa akin. So, ang grocery, ang total sa grocery. Ayan, grocery po, na pinabigay ng sponsor. Total po sa grocery is Ayan po mga 1,049. ka-loveliers. Ang lechon manok. Ay lechon kawali is 170. So, may natira yung cash, 941. Abot natin kay nanay. Ayan. Kahapon naabot ko na yung 500 to 441 Ayan na si lang. Lily Baro tsaka si Nani. Nagkakwentahan Ayan. sila yung binigay ng ano, Ano masasabi mo na? sponsor. Maraming salamat po Ate Vivian sa mga binigay mo sa akin at sana po huwag niyo kaming pagsawaang tulungan. Ayan po, nagpapasalamat si Nanay sa mga sponsor. Yan o. Ayan po mga ka-loveliers. Ito po ang natira kahapon, 500 bigay ni Ate Vivian. Salamat So, po. okay, yan po. So, ayan mga Bibian, naabot na. Mantay lang ako hindi mainom yan. Buat tingnan ako ni Sergio. O kain na kayo rito oy. Huwag na kayo mahiya. Sila. Yan. Hindi po ako maano. Bakit? Ano lang? Yan. Ganyan sana, sweet na sweet. Hindi, sige, okay lang. Ano, Sweet po, parang papaitan. Meron lang ako ng soft drink. Mapaitan, mapait ko na. Hindi na, matamis yun, papaitan. Mapait yun. Makatulong na ako nun ah. Tikman naman yung isda ko. Okay pa ganyan eh. Tinik po ba? Hindi. Oo, tikman nyo. Masarap Bawal yan. sa akin yan. Ano yan? Tanigi, ano yan? Yung Pambakol. pambakol? Bawal sa akin yan. Bawal sa'yo? Ay, yung galunggong. Hindi. Oh, galunggong. Pagkain mo kumain ka sa ulo. Tayo Diet. ko na kanina. So, may ano. Kasi Diet ka? Hindi, pag kumakain ako ng marami, sumasakit pa yung simura ako na. Ay, ganyan ako na una. Ayun. May ano ko na, may ulcer. Parang ganun po. Ulcer na yan. Buti ako nagamot ko. Pag nagugutom, sumasakit yan. Nagiinom ka pa na soft drink, patay ka. Hindi nga, hindi ko maiwasan. Ngayon lang na yung mainit kasi. Si Rosan mukhang doon. Ate, ano to? Lechong manok? Yung kontit marami pwede. Manami Ayun, yung saka isa ni yung nanay. Saka yung ano, lechong baboy yun. Lechong baboy. Kawali. Ano ba yun? Lechong kawali nga. Lagay sa kawali. Yempo. Lempo. Kala ko tubig. Soft drink. Oy, mamaya ka na. Kasi, Wala mo kami. parang si Gilbert, ganti kumain. Busog po kami nung na po. Eh, ano siya? Siya. Parang ano, Gilbert, kain na Gilbert. Lalo na tatay mo ako Si, buti si Rosan, mukhang doon niya si Rosan yun. ano, i-house tour mo yung ano, Doon niya budig. bahay. Ito po yung bahay po namin, kwarto lang. Nasawa, sa amin din ang asawa ko, tatad po namin. Condominium namin. Ito yung pondo namin. Kasama si mama. Naka-duty pa kasi ako. Kaya city out ko. Kasi nga, di ba alam, nagkalta kami mabalitis. Ako out ko 7:30. Prepare pa. Kita kami sa face na. Buti si Sir Cruz lang yung open eh. Hindi si Rosa yung asawa niya, no? Sino po? Asawa Hindi, mo. mabait naman po sa ako. Kain po. Ganun lang naman yan. Maging mabait ka, maging Kain mabait. po kayo. Pag mabait ka naman sa asawa mo, hindi ka naman pagkasilosan nun eh. Huwag lang makikita. Kanina nga si Lily, kala ko, saan ako dadalhin eh. Ah! Sabi ko, baka ako... Sabi ko, relax lang. Parang papunta sa damuhan yung puntahan namin. Ayusin mo lang, marinig ka dyan, oh. Lilipin mo Hindi lang. kaya, di kaya pikutin ako kako na eh. Sabi ko, relax lang, Dududa. malapit. Doon lang, malapit na sa may palengke. Ah! Yung driver kasi, sabi ko,
Binyan first. Dito na. Ibumaba kami. Oh, wala yun. Ito ang Binyan. Ayan, meron palang mga ano, karugtong lang yun dito. Malapit na dito. Yung binyang, yung karsada ganon, tapos uso ka lang dito bagya. Yun nga sabi niya, release, ayan oh. May mga ganyan nga doon, pero yari na. Kasi ako, pagka sinabing release, ang naalala ko sa Blooming Treat. Kasi dati nung bata ako, doon ako eh, sa Blooming Treat, may release. Ano to? Sige mga kakain ko lang. Kaya talaga yung narinis eh, no? Ano talaga ito kumakain? Hindi ko na ito Joke lang. Ikaw na-prito yan, ha? Siya. Hindi, siya. Siya, sinulog. Siya nagluto yan. Nag-aaway nga kami, Pag ang, nagpipirito, pinapaya masunog. Pag sa bahay, sa isang bahay, nagkakasundo. Bigla siyang kung dumarating. Ano po yan? May sunog pa po dyan, yung tatlo. Kaya paglabas yung anak niyan, aaway ko na rin yun. Naaway ako na nanay niya. Pag nanay Isda nagsasalita. para magkaroon ng alat sa loob. Ano yung binababad sa asin? Ako, pag lumabas siya anak ni Rose, ang dami magmamahal dyan. Hindi, lalagyan na ano. Nang, Rose, pag lumabas na yan ako, lagyan maraming niyo po ng magic sarap. bubusan tulong dyan. Kasi Maraming may magmamahal. lasa po yung isda. Kita mo mahal si, No? mahal si nanay. Binutbura ko yung magic sarap sa kapin nila perito. Kabinyagan na agad natin yan. Doon natin ganap yung sa Araneta Coliseum. Iyak! Doon na sa Araneta. Sigba nga. I-vlog mo yan ha, para maraming mainis. Gusto ko rin minsan may mga nanginginis eh. Hindi ko alam kung bakit. Huwag ka painis dyan, Buntel. Huwag lang yung lagi kayo ang Nanay mo naiinis. yun, ano. Ayan. Di baling sila mainis, wag lang kami. No, pre, no? Di baling sila mainis, wag lang kami. Di baling sila mainis, wag lang si Nanay Rosario. Oo, yun. Matangiin yan. Tama yun. Ayan, kung nila kinain ko ha. Sa ulam na ako matakaw na. Para hindi ano. Ayoko na. Hindi kasi na ano na lalangaw. Ayun nila. Ayoko na. Pinipigilan ko nga sarili ko, bawal nga yung ano. Kanin. Ano yan, nanay? Lechong manok pa mo. Lechong manok, nakalit yung baboy. Hindi naman ako high blood. Tatanda at lilipa. Bagay daw tayo magsama. Ikaw daw si Mangga Queen, ako si Racing Queen. Racing Queen? Bakit Racing Queen? Makain din siya. Makaiga ka na racing eh. Ayaw nila yung nagbablog makain. Bakit tinawag ng mangga Mga viewers, dahil napapalit. Matakaw sa mangga. Makain ako ng hilaw na mangga noon, nagla-live ako. Bablog siya. Saglit lang ha, kakain ako. Pero hindi ako nakaharap sa camera na nasa pader nga, sabi nila. Ayun. Ay, yung ano ba yun? Tapos minumute mo Rose. Yung puwit daw. Minumute mo Rose. Yun yung sa live sa'yo. Tapos Na natapat sa Puwit mo. pantalon ni Angie Rose. Yung Nakaupo si puwit. Angie Rose. Parang ganyan man, nakaupo eh, nasa ilalim niya ako. Loko-loko to. Ako kasi, sabi ko, kakain mo na ako racing na. Pero yung racing kasi maliliit lang. Hindi kagaya ng Mangga na. Yung mga chichirya nung 90s, masasarap eh, no? Yung pagkain, mga kutkutin nung 90s, masarap. Hindi ko naman niya kinakagat. Ganyan kasi ano lang, yung bangaw ba? Nakakasawa. Dapat ka na umama. Ano kinain mo dahil? Na yung ano, nag-comment kay Lilibaro eh. Nabasa ko. Kahit sulto ka eh. Nag-live yun, tanong sa pader. Kung nagka ka kasama eh. Hindi, mga nagbibiro lang naman. tapos sabi sa susunod daw, doon ka daw pumesto na ano, driver. Ito, pag pumapasok ka. Hindi, pag may tumitira naman kay Lili, pinagtatanggol ko yun. Mabait yun, pero hindi na. Niligaw mo ako eh. Ipabash na rin Sabi ko, kita. relax lang. Kasi malapit na tayo. Sa susunod daw, doon ka daw Ang bansag na, pumesto ang bansag na ngayon sa'yo, Damo Queen. sa driver para daw konduktor naman. Sa bus? May Hindi tubig. naman konduktor ang bus ngayon. May tubig daw si, ano, Nanay, baso. Yung baso. Tubig. tubig-tubig sa baso. Nahirilan ako ng debote. Tubig. Ito kayo po uminom nito. Pwede ka na rito, Nay? Yan yan, Jag. Ha? Ito na lang? Mahal yung Jag. Hindi tubig yan. Ano ba Tubig to? din yan. Tubig nga raw, Rose. Natin mahal, tubig yun naman. Bawat naman. Ang galing ang hingin nito. Mga tabang sulto. Mamaya, ano na yan? Bro, anong ganun mga likod ni nanay? Mahal tubig. Tubig. Ako, ay tanong. Sinamit eh, sinamit. Yung hindi malamig mahal, yung hindi malamig. Tinik. Hindi, wala tinik.
Bawal kayo mga walang Nasa mid. Tatabang na nga eh. Kasi ako daw namatay. Bumaya ako. Minsan lang mamatay. Hindi na kayo na eh. Ay, salamat. Nakainin na kayo. Nagbara yung aking ano eh. Lalamunan. Ang nakakabari. Sakit. Lalanok ko ba naman eh. Dapat pero kayong pag makain na nakahandang sisi. Oo. Sobrang tamis. Sobrang tamis mo na. Lakpan. Na, hindi ba ito papasukin? Hindi. Ay, Dali na sa taas. Labi ayun. oh. Bakit yun na? Araw yung ano. Magliligpit muna po ako para gumanda ng lahat. Ano siya? Buo yung ano, yung kalamansi. Buo pa yan. Ayoko na ng Ikaw soft drink. maka-upload nito. Sakit pala makasamid niya. Yung soft drink. Sakit makasamid. Uy, marami tayong naiipon na ano, devote. Kuya, pwede ba ako makahingi ng ano, tubig? Tubig daw mahal. Malamig po. Malamig, bigay mo. Sa akin na naman bawal yung malamig. Pangkamay lang daw mahal. Wala. Are! Ito na okay na yung Gmail niya. Ano kuya? Ani? Yan, tapos na kayo kumain, mamaya ulit. Nasa baba na lang magugas ng plato. Anong ano natin? Kayo. Gila. Pwede pang kape. Hindi naman talaga ang tayo. Pero maganda. Ulo, di ba may tissue ka? Malalaki na lang. Ay, baka nabot. Oo na, nako, dito. Ito, Gusto na po kaming kumain. Ayan, malinis na. Maati ka kasi. Sasabihan ka lang eh. Maligpit na. Punta kayo mga si Ate. Hindi mo siguro maaga. Mahirap na wala Pero kailangan, siguraduhin nyo lang ibili ng Pa rin yung bahay nila Nanay Rosario. Wala pa rin ano. Hindi tayo nga bibili. Hindi pa rin kumpleto ang Saan tayo building. makakabili niyan dito? Kung may lugar. Pero kailangan mabalik. Pagbalik natin, mapapakita ang Ay, kailangan pala ito. Hindi, ang gusto ko yan, tayo bibili ng materialis. Ano na lang ito sa dulo? Ayan mga ka-loveliers, tapos na kami kumain. Sa linya Ay, sa pag kami. hugas ng dyan, dito na mo sa baba. Saka ng sabon. Sinakabili na siya ng ano. Mga pinilan dyan. Sabon-sabon dyan. Saka sabon. Parang nasamig na soft drink. Pati ilong ko eh. Yung ang bulo na, tsaka ano, Oo, yung ilong ko nagbaray. makakamatay yun eh. Nagbaray dito sa ano. Bulo, yung gano'n. Oo, yung ilong ko nagbaray. Dati ganyan ako na, kumain ako ng ano, kain ko ng cornet, tingnan ako matagok kasi nga, na ano sa tabunan ko, Nay, Oh, kailan namin malalaman mabibili? Pwede mabili. Kontak mo agad kami. kukontakin ka namin. Ha? Kukontakin ka. Meron ba akong number ko? Di sa messenger lang sa Rose, ano pa message mo sa akin? O kaya kahit si Lily lang, Nay. Tapos isasabihin lang naman sa akin ni Lily. Pweh! Doon. Doon. Ay, uy, ko pala yung bigas, oh. Oo, ayun pala. Salamat po, Ma'am Vivian. Ay, Muna
kasali doon kanina. Oo nga, hindi nasama kanina sa Kala ko ano. pa yata yun eh. Doon. Natago. Yan po yung bigas ni nanay na 5 kilo. Ay, salamat. Pagka ako lang hindi ko maubos to. Rosan, nakingsuyo ako nung Wala pa nga kami ng bigas eh. Aling na Ganda. tapos yung mga bangkay? tasa, Oo. mangkok, mga kutsara. Doon! Kung sino nagsara ng bahay ko. Ha? Matitikot na gano'n. Oo. Dahil kasi ang inuwi na ito, kalahati ka ba? Ngayon, Parang sanga ng ano. Si Rosan. Ang ganda natin lang guys. Pare. Salamat po. Okay. Okay po. Naka ka pa, lipstick. May lakad kayo. Ang pangit ko kasi po pagka hindi nag-ayos. Sakit naman ako maligo. Ay, maganda yan kasi at least sa bata. No? Maganda kang tignan. No? Ayan si nanay. Ayan sila. Oo. Ayan po mga ka-loveliers. Bali yan po muna. So, ayan. Ayan po si nanay. So, ayan po mga ka-loveliers, sa kasagsagan ng init. Andito kami. So, natapos na kami kumain. Salamat po sa mga nag-sponsor. Salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga nag-like and share. Thank you po. Loveliers Vlog po. Thank you. Bye-bye.